Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel, ang Sarap Grabe. And my name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng pianono na pang negosyo. First, gagawa muna tayo ng meringue. Sa isang bowl na may egg whites, batihin ito with electric hand mixer hanggang sa magkaroon na ito ng konting bula. Then, paunti-unti natin dito ilagay ang asukal. Ibit ito hanggang sa maging stiff peak. Set this aside. In another bowl na may egg yolks, put salt and sugar. Agad batihin ito hanggang sa mag-light color na ang ating mixture. Isunod natin dito ang melted butter, milk. Agad batihin ito for few seconds. And now we need to combine the meringue and the egg yolk mixture. At para mapadali ito, maglagay muna tayo ng konting meringue sa egg yolk mixture. Haluin ito gamit ang spatula. Then, i-transfer natin itong lahat sa meringue mixture. Dito natin i-sift ang harina at ang baking powder. Haluin ulit ito. I-transfer ito sa baking pan. Ito yung pan na nakalagay mismo sa aking 45 liter na electric oven na may sukat na 39 by 40 cm. Itap ito ng 3 beses to remove extra bubbles sa ating cake. I-bake ito exactly 15 minutes sa napreheat nating oven na 160 degrees Celsius. Let it cool in room temperature for 10 minutes. I-cover ito ng clean and dry towel. Itaob ito at tanggalin ang parchment paper. At para sigurado tayo mamaya sa paghati ng ating cake, sinukat ko ito at mayroon 37 cm in length. Since na hindi flat ang pan na ginamit ko, tinanggal ko ang nakausli dito. For classic feeling na ating pianono, magpahid tayo dito ng room temperature na margarine at budbudan ito ng konting sugar. Tsaka natin ito irolyo pahiga. Itong size sa pianono na ginawa natin for recipe negosyo style ay mas maliit compare sa ginawa natin before na pianono. Ito ay para mas madali ilagay sa food container at mas madali itong kainin dahil ito ay bite size lang. Ilagay ito sa ref for 1 hour. Nakabili ako ng food container na may sukat na 3.5 inches width. At ito ay tamang-tamang sukat sa ating pianono. For final touch, i-coat ito ng room temperature na margarine at ginamit ko lang dito ang aking kamay na may gloves para mas madali natin ito ipahid. At ihiwain ito na naaayon sa sukat ng ating food container. Budbudan muna ito ng konting asukal.
Kung gusto niyo malaman kung magkano ibenta ang ating pianono, meron ako nakalagay na sample computation sa ating description box. And now is done! Our recipe negosyo na pianono. Hope you enjoy! Hi guys! Ayan na ang ating recipe for pianono recipe negosyo. So last time, makikita nyo, napanood nyo na rin na gumawa tayo ng pianono recipe. Ito yung ginagamit ko na cake flour. Mas maganda siya, yung texture. Pero ito, since na medyo mahal yung cake flour at bihira lang talaga tayo makabili nun sa grocery, ay gumamit tayo ng all-purpose flour. Kain po tayo. Naku, guys. Dami-dami ko naalala kapag pianono, no? Yung, hindi ko alam kung naabutan nyo yung nasa tindahan, yung binabalot sa plastic na tagi-isang piraso nito. Minsan dalawa, minsan isa na pianono. Ako, napakasarap. Kain po tayo. Wow! Hi guys! Talala na. Can I try? What's the taste? Yung texture na una natin ginawa na pianono na gamit ay cake flour, mas, ano siya, parang Pinoy sa bibig. Alam niyo yun? Pero kaya naman, kasi pang negosyo siya, so affordable. Meron naman tayo sa baba, sa description box, ang sample computation. Ayan lang po guys, maraming salamat sa inyo lahat at mauubos na yung battery ko. Bye! Salamat! Thank you Lord! At tapos na rin ako.